Isa ka ba sa naniniwala na health is wealth? Ang ating katawan ay binubuo ng iba't ibang systems at organs, gaya ng heart, lungs, kidneys, brain, at marami pang iba. Ang bawat isang organ natin ay mahalaga at may kanya-kanyang tungkulin na ginagampanan upang tayo ay mabuhay ng maayos, malakas, at malusog. At alam natin na ang pagkakaroon ng maayos na kalusugan o pakiramdam ay kinakailangan para tayo ay makakilos, makapagtrabaho, at magampanan ang mga tungkulin natin sa araw-araw. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang puso. Kamusta ka? Kamusta ang puso mo ngayon? Alam mo ba na ang puso ay isa sa pinakamahalagang organ sa ating katawan? Ito ay isang muscular organ o muscle na nasa bandang gitna at kaliwa ng iyong dibdib. Kasing laki lamang ito ng iyong fist o kamao. Ang puso ay nagpa-pump o tumitibok 24/7. Tungkulin niya ito para mapanatiling dumadaloy ang dugo sa buong katawan. Kaya dapat natin itong alagaan at ingatan dahil sa oras na ito ay huminto sa pagtibok, magiging sani ito ng pagkasawi. Sa katunayan, 1 out of 4 deaths sa buong mundo ay sanhi ng heart diseases. Kaya kami ngayon ay nag-compile ng 10 paraan para maalagaan at magkaroon tayo ng healthy heart. Ayon nga sa isang kasabihan, prevention is better than cure. Number 1. Tamang timbang. Maganda na i-maintain natin ang pagkakaroon ng tamang timbang. Maari natin na ma-maintain ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng healthy lifestyle tulad ng pag-exercise everyday. Hindi mo kailangan pang gumastos o pumunta sa gym. Pwede ka naman mag-exercise sa bahay mo like jogging, walking, biking, swimming, at marami pang iba. Mas maganda kung gagawin mo ito everyday for 25 to 30 minutes. Number 2. Pagkain ng tama. Kumain ng masustansyang pagkain. Umiwas sa pagkain ng mga pagkain na maalat, oily foods, at mataas na sugar. Bantayan mo din ang iyong BP o blood pressure. Gayon din ang cholesterol level. Maganda ang pagkain ng mga pagkain na rich in omega-3 fatty acids, antioxidants, pagkain ng mataas sa potassium like apple at banana. Number 3. Itigil ang paninigarilyo. Kung ikaw ay smoker o naninigarilyo, maganda na itigil mo na ito as soon as possible. Alam mo ba na hindi lang puso ang nasisira nito, kundi pati na rin ang iba pang organs sa iyong katawan. Kapag tumigil ka sa paninigarilyo, unti-unting mag-heal ang body system o organs mo. Bababa na ang chance mo na magkaroon ng stroke o heart attack. Number 4. Iwasan ang madalas na pagka-stress. Kapag ikaw ay galit o stress, nararamdaman mo ba na mabilis ang pagtibok ng iyong puso? Iyan ay dahil nagko-constrict o sumisikip ang blood vessels mo dahil sa hormones na nare-release o nilalabas ng iyong katawan kapag ikaw ay stress. Ito ay ang adrenaline at cortisol. Kapag lagi kang stress, madadamage ang arterial wall mo at magkakaroon ka na ng high blood o mataas na BP. Kapag stress ka, maaari ka mag-relax, gaya ng paglalakad, makinig ka ng masaya o relaxing na music. Ang pag-open sa close relative o friend mo ay makakatulong din. Number 5. Magpatingin sa doktor. Ugaliin kumonsulta sa doktor regularly dahil ito ay makakatulong upang ikaw ay matingnan ng eksperto sa puso. Magandang magpatingin ng 1 hanggang 2 beses kada taon kahit wala kang nararamdamang sakit, para ma-check kung gaano ka-healthy ang puso mo.
Ang early detection din ay isang benefit ng regular na pagbisita sa doktor. Dahil if ever man na may sakit ka nga sa puso, malalaman ito agad at magagamot. Huwag mag-isip na dahil walang nakaramdaman, ay okay na ang iyong kalusugan. Number 6. Panatilihin ang dental hygiene. Alam mo ba na ayon sa madaming pag-aaral, ang bakterya sa ating bibig na nagiging sanhi ng sirang ngipin at gum problems ay maaaring dumaloy sa ating bloodstream. Magiging sanhi ito ng pagtaas ng C-reactive protein sa ating katawan. Ito ay marka na mayroong inflammation o pamamaga sanhi ng infection sa ating blood vessels. At dahil dito, malaki ang tsansa na ikaw ay magkakaroon ng heart disease at stroke. Kaya mahalaga ang pangangalaga sa ating ngipin gaya ng regular na pagsisipilyo at pagbisita sa dentista. Number 7. Panatilihin ang masayang pakikisama sa pamilya at kaibigan. Kapag ikaw ay malungkot at galit, ang katawan mo ay naglalabas ng dalawang hormones, ang cortisol at adrenaline. Ang dalawang hormones na ito ay nagpapabilis ng iyong heartbeat at nagpapasikip ng daluyan ng dugo o blood vessels bilang paghahanda ng iyong katawan sa pag-react sa sitwasyon o yung tinatawag na fight or flight response. After dealing with a stressor, magpapahinga muli ang iyong katawan at magre-recover. Ngunit kung ikaw ay laging malungkot at galit, hindi makakapagpahinga ang iyong katawan at magiging sanhi ng pagkasira ng iyong artery walls at magiging sanhi ito ng pagkakaroon ng high blood pressure. Number 8. Matulog ng mahimbing at mahaba. Mahalaga ang pagtulog ng maayos para sa pagkakaroon ng healthy heart. Sa isang pag-aaral sa grupo ng 3,000 adults na nasa edad 45, ang mga natutulog ng 6 hours pababa ay doble ang tsansa na magka-stroke o heart attack kumpara sa mga natutulog ng 6 hanggang 8 oras tuwing gabi. Kaya mainam talaga na ugaliin ang pagtulog ng 7 hanggang 8 oras gabi-gabi. Siyam. Tumayo ng madalas. Ayon sa madaming research, ang madalas at matagal na pag-upo ay may 147% increase sa cardiovascular events o mga insidente na maaaring makadamage sa iyong heart at 90% increase in mortality related dito. In addition, mataas ang tsansa na magkaroon ka ng blood clot o deep vein thrombosis kapag ikaw ay umupo ng matagal. Number 10. Alamin ang iyong family history. Mahalagang malaman ang mga sakit na mayroon sa inyong pamilya para malaman mo ang iyong risk. Dahil mostly, mataas ang tsansa mo na magkaroon ng sakit na mayroon sa iyong pamilya gaya ng sakit sa puso. Makakatulong ito upang ikaw ay maging maingat at maging aware sa iyong lifestyle. At iyan ang ating 10 tips para sa pagkakaroon ng happy and healthy heart. Sana ay madami kayong natutunan sa inyong panonood at pakikinig. Subscribe lang po kayo for more videos like this. Thank you for watching!